Apa nga di magpakita mga dagos di ka na sa'yo, Mau? Makudkod mo, nagatalkaw. Sige ro, sorry. Hindi ka ti mabibitin suling, nasakit ti puso. Mamang na ti rin, ako ba ti mabibitin? Gisik ka. Supay ako na. Ate ko, nagan. Tut, nagloading. Nagan mga atin. Janwell. Janwell. Janwell na talaga nagan na. So, Janwell. Ay, nagtiti Janwell niya. Nagtiti Janwell. Siya mo ni Anwell. Ilan talaga tinagan mo? Baka Piriswell. Janwell. Janwell nga talaga, uray mapuran niya pala yaw. Iya ka talaga nagan na ito yung apaw. Nagan. Jonathan. Jonathan, nag-asawa. At ito yung asawa na. Bestoy. Ay, awan. Ayan na ni bako mo. At ito yung Dubai. Mabalik ka nga sa'yo. Oo, natay. Handa kayo mabuybuyan ti Dubai, tati sulay nga makapapan ti Dubai. Sungang kamadanagan. Ay, ang buybuya da? Pinaglaog niya yung aduko. Aburi ka, Hindi ka lang Jonathan, tagayan tayo. Man nakataros mo siguro ni bako mo. ba narusan mo nila kay mo? At least sa mga babae, Bakla lang, awan ti Maksay. Parehas kami nga ukulan ako pag-interesan. Ni Jonathan, adi ko man ang tawon mo. 34. 34. Oh, ingin man ang tawon mo. 33. 33. Plus 3. 36. 52 kan. Tapos nag-37 ka na tanga-tawon na. Wow! Lakay ka! Lakay ka gaya Ito mo. ilandot mo ang lakay na tao. Lakay ka mo tan. Madi mo ginakay ba? Inya nga tibaga. Umidatkan ko nambut Naka-lipstick ak, longhirak, naka-spaghetti ak, lakay ko na. Upil ko lang talo, di ko ngayon pasiro ka. Api kami tayo pasirong kutukol mo. Narigamot suling, agpapabuyak, tinagadong nga tao, nakatunal dita, kas lagoiter na nagpababa. Umalis at kailangan. Apa yan? Oh! Damdaman! Di ka pala. Kapapa kayo mo. Kami kagapapa! Lambing mi di dyan! Joke lang ha. At ang trabaho ni Jonathan. Secret. Secret. May dati anay baka mo ti trabaho. Nakita di mo ang Kasi balik bayan mo itsura na balon Oo, mo. gusto na Nagmamaya talaga ito no, nag-ibang ayarab-arab. Apo, Pagpikas ka sa ringin. Itagad na katatsirok dike. nautugak ko na puno. Adi 500 mo manayunan pa idam daw sa karibo. 10K. 10K! Tingki, nagnginamutin, nagsagotad ka man, darong mga binteng dita. Hawang nga pulo, sagyaman ka naman, mayari ka pa. Isang mga ng gawat, makaiduron mo. Ay, niya. Nagbuta na umur-umur na binte. Sugutat ta, baluram kite na. Akas pangarigan ninge. Nagbalor ka ti lalaki. Gamin, di ba? Dati presyo-presyo yun eh. Well, siya Kasi ano? na kami ni Momak ti 200. Oh, 200 pesos. 300 depende ti tsura. Oh, tapos? 400 depende ti size. Wow. 500 depende ti angot. Nang. Tapos sa ngaribo depende ti performance. Wow! Kasano nga eh? No dati naka-red, iti preswam manungay. Suling, ikak ko lang ang ti 2 limon nga bagas. Apay mo ito 2 limon lang bagas? Na ikaw mo kayat. Makaiduron mo di dyan. No, ni Jonathan manungay. Na, Manungay. ay na, isaldak ni inang ko, mabiyag ko lang dato. Wow! Maiyawid ko lang. Ano nasa kakto ni inang ko, isang ti asawa. Oy, nautuntog ni nanay ko mong siya. Huwag ko natabay niya, nakipkipot ti bakot. Well, sa lang tangagbasa, masapul daanin mo sa Katay. This brought to you by Katay Pacific. Daanin mo sa tupura. Okay, nato yun. Kasi tarami na tayo si kay Tagjuwa tata. Wayne ko na naman. Tatawang mo ni Bakit mo, adadya abur nga ko na. 1,000 na. Dato yung matadama juwa dito. Dato. May kati mandada eh. Awan to may pag-ibigay ang hak. Sa kayo At sige nang partner. Kasi dyan. At partner na Agjuwa mo. kayo, agjuwa kami. Kasama mo pa kibibiyanga. Yan taba kasi gawatin na kapay ni Gabi kinikwad at panilikod. At tapay kano ni Maui. Okay ba na yung babakla mo, tibagbangan? Ay, ni Maui at talikod. Ngayon na naman. Ay, ako nagbiyak man nun. Ako na no, naikali na ako yan, nagungar man nun. Kapag kami tanagungar. Kurang ti kalwalo na dato. Kapag tanagungar ka raw. Sinurot ti aso. Apay tabal. Datoy.
Tagay sa tayo din. Sika. Kasi tropa-tropa. Tol! Dagi Imas ka, tol! Dagi di majujuan niingin, matrupa da nga talaga. Si kayon sa mo, tada relasyon na. Ara ka pang niingin dilikaw. Kasanay. Aya. Kasta. Kada ka na pang red horse mo. Duwa na, Ima. Nagatigdog tiramay na ni Anapo. Ay, nagpakkangat mo tayo may susunod. Uri talulaang kung mga ramay mo, tidaw-dawak ko. Mabiro nga. Apay nga tatal-talo lang, iyok pa muna. Ano kaya mo, tanumap nagkasuling, igana siko, isul-sul na. Kasi nagtaot titakungo. Isip kakit din. Kasi ano nga naman makaw na tabdaw, bagtit ka. Kasi ano makaw na Ito tabdaw. isuro na pa di kararwa ko, tabahagi na. Agasta. Agrinak kayo ninyo, tinaramid binidano, aramidin yung mga Well, duwa. kasi ano inungod at jimuging isuling ongwa mo jimuging ko kasi yan. manipot ulo nga agpapababang agpapababang. 1-0 Jonathan. Ay, kung gusto, may paraan. Sakot mo ang kasta. Kas tila taiman na di tagayam mi nga barong. Pwede nga. Aji nalmos. Baro nga. Nalmos. Di barong nalmos. Imbal. Sige, maestra, pasok. Ang putok na ko yun. Unay mga sayo naman. Ikot ka. Naktak ka mo, mapanang. Kabagain. Nakamukit. Suri, nakabagdo ka laya. Sige. Ay, yung sumot. Ang pakadim yun kabag. Ang kalaunan. Tidalagang Pilipina. Hangap. Wala ang pakipot kabag. Hindi pa lagar nagdan di balay, tabi ng kodak ulas. Sige. Ay, ang dawato ni malapit sila ako malapit yun parang si Jonathan. When I feel so sad and lonely, when my life seems gone blue, I wish you're here. Ako ay! Abaya! Nagalas ka sa abot kabalyaw! Abaya, kung ko na, nagwapo tapat mo, balbalin ka mga kabalyaw. Sige ko, nagwapo ti ko lang dati, uri nagwapo dati suling-sure, hindi ka papasa sa masilang kong panlasa. Nagalasalan. Natay Oo, at least sala lang pinaalas. Gisingor mi pati rupa. awang man, natira man ni Mara. Sige. When my life seems foul and blue, you're here beside me. You stay my whole life. You're the only one who can make Suling ka naman basta. Uri ka muna. Kana malpas na nagpabuya, marsuod ti bagbagay. Nakasarak ka. Naranggas dati masawa. Adi ko naglain ka. Kasi lang medyo yugyug mo pa hindi. Turog ka mo, pag silpok to pa'y tabagis yaw. Natan, oh. Aglam lambing. Nangyayari si kakata. Kiss me in the morning. Kiss me. Tol. Man, tabuto tol. I love you, tol. Go. A kiss. Hindi naman ikinis na kinatinong Sakto mong 20 mugi. na. Makaramang kan, ti dinakdakan nga sumubak la. A kiss me. Taka na nakita ka na ragsak. Sukatan tayo sa ni Jonathan. Ay, abak sa akin eh. Awang binabawi, makantak eh. Anak, ako'y po yan eh, bakit na? Ito pang nakalay ba? Okay lang ba? Ikaw? Nyati, comment na ni bakit na. Babay natin. Animal ka mo. Akong kunata lang. Kukunti lang. A kiss me. A kiss me in the day. Eh, sikat mo.
di mo tasuling nagalas na tangaw mo. Ako rin ka nung beheta. Isa ka na pa eh. Sige, siyempre na vlogger tayo to. Agar tayo sikat dato yan, milyon natin ito pa. Yan aga na ngayon mag-vlog mo. Ang mga vlog. Ay, manablaan. Managplaan. Manablaan. 1, 2, 3. Alright, welcome back sa aming manag-vlog. Sige, go. Kiss me, kiss me. Sino tayo mo? Garampong, kasla na nga baksak litong putiho dito yun. Maminsan pa, dapat matingnan na. Ay, masaw. Kiss me. Nos-tunos. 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 Sa pegangs, tinagunod. Nagbababawi sama ni Jonathan nun. Buisit sa pinagpasadata, pinapaitan mo dagito minatayan. Sa dapat ti kamate skin ko ha. Aramang. Kiss me all the time. Hold me, nobody Maglaki din tag nagila kay tingguyog ko. Amo na minsan ako mana sa malan. Kung ano gila kay ko matinaygoy dahil kayo no kilikili abanan. Kasla nagkaroon kong tigranyol. Hold me. Mati tatananabi na mo. Nulang kaya mo kaya kabila pa itisaw. Si kakaya mo agsamal. Kaya. Sukot. Dati kasla oxygen. Kaya. Ngayon nabiyag mo. Kiss me, hold me up. Hello. Manitlo. Hello. Madanong ko dati patel-tel ah. Tilang na ito, 1, 2, 3. Amoy dandanon dito sa nga din. Ang pag-interesan data Jonathan, adamot ka stack, baka daktil pa eh. Masara ka mong dati posti emerald ko. Baka nung maitampog ko kanya, may ka maarigong kamutan. Jonathan. Kiss me, hold me, hug me down. Wow! With all your might. Mabasa ka. So namatira ko punta. So naman tira ko punta. Gasta. Mamano dato yun, sambuto, mingin. Di live ano, kininutan dali ingin, pangasyo ba dito, tutok na naman tayo maristre. Guys, pasok! Ang kay matay, sinawa pang itutok, kaubot. Alian, buwisik ka mo ka rin eh. Kan nakatuto ka na eh. Tapa mo, linis mo. Nagkarapang mga natin partner ko man. Makatuyin na yun. Nakabatog garod mo to. Sige, taka lang ata. Oras na ng paniningil garudo. Naidagpul na garod mo to. Si Kamok, suotin pa lang mo. Nakabatogan niya. Nariin na mo ti para ti panagayak ko. Agure ka. Agure lang Jonathan. kasi Oras dito- na ng paniningil. Dakkel mo. Di ko na garod kanya. Kas na posti miral ko dato. Eh, so nga no, agtal-talong ka kada di bala. Si Tiaripit data talon mo. Bulodom lang dati tapag kalantayam. At idog oh. Mayat oh. Pagsabitan sa pati kaldiro. Ginano, sumking. Hello, maestro. At na. Negative dog. Bulodom mo pa nagdadamurtis ba yun sa pagsokdal mo. Hala ka mati Jonathan. Hanga natin dugtata din namin sa Eh, mo yes, istorya mo to na. Nagiinom kami. Umbis bawin kasi ninwarnar kakatahiyo. Kasi kasjina pa hay. Boy, tikunam, kasla agong ni Pinokyo dato. Oh. Naglastuga, kumatid daw. Sige. Sana mo na. Sana mo na. Ay, ako kuya mo na. Laut-laut, kinamibog, pag talagsinatan. Marami ko, di kayo marami na. Who can make my dreams come true?
ang damdama dito karusukan ah. Nga dakos, tatagad tuya mo suling. Ngam, na asawa na. Hindi ko nyangay ko ma. Oo, ada asawa na, nakasar pa yun nun. Uray, mapirdik to pa 13 years na nagkasama ko. Shout out kinyang ibo, marami ko tikay kung marami doon. Pagka nagsinatan, tamlatan. Wala may metikas jay ba din? Single. Single. And ready to mingle nga kunada. Yung awan mo, titingle. Tukak-tukak mo tanda. Sige, dito. A kiss me. Apay, taglinglingog ka. Salita kami siya, no? A kiss me. Ay, cash na. Wow, isa. A kiss. Ano naman, mal ka, baka nga bumalos. Ay, kung may wakas siya, punti ate. Kasi lang eh. A kiss me, kiss. A kiss me. Nga pa nga, pasirsiringan mo taon. Tapos lalaw-lawa. Wow. Nyakan na dyan. Gagawin kita makita mo na eh. Kiss me, kiss me. Kapisan. Hindi kita marami ito. Ulit. Ang mga pikpik sa mo. Kasan. Medyo ipin sa basit. A kiss me. Kuilo na. Basta di pa na kaya, titaga karusukan, hindi ka na pa jirilunan. Panagaya nagkaben. Sige. Oh, bayat sa. Suling ang Hamula-ulay, mag-aba ka marisina. Natang pasaase, mag-ter-ter tikita. Musik ka yung bis. Jonathan, di medyo ko lang, di medyo maagkasin eh. Kasjay! Kaskulak ka tanong mo kita. Kasi. Ibuilong baset. Agore ka Jonathan. Agore ka kaslama siya. Itong natamamaya mo ni Bilong. Nagdakil mo tatalaya mo. Sige. A kiss me. Sige, Jonathan. Kisan. Nay. Mapulting taulok lang. Sige. Oh, nag-sweat! Ay, joke lang. Maminsan lang katapis pan, Jonathan. Yaman, nagriga mo sa sapong kwarta. Isa lang din. Siyempre, trabaho ato. Maminsan lang din. Tapis man din. Abay, kasi mo na. Abay, ito na sakit kitam. Magragsakang nga makabkabila. Kaya, Bisik ka, pagtandak kaya ti bumalos. hoy, numasawag ni Jonathan na pangay Korea. Kaya, Sarangheyo. kati Jonathan. Maya dati yung so, nagdra-drive ti motor, so nang driver ko, da pagkaputa. Adyo banda. Na ganito, pagkaputa. Bagay mo bali, magwapo ko. At akaruro pang makasakang kadwami ti banda. Sino? Ni King. Hindi, kabambanwagan na niya. Gagaw. Kasi anina, nanapurado ako. Sikamo, tilmong ka nga tilmong, kasla ka gunto nga banyas. Sige, Jonathan, ikasi mo na gudwa Ay, puto dati, lisyam dati repeat. Go. Kami naman pa. Paunak pa. Ilan ba yan? Kasi ako lagjuan. Sabi mo pa Jirilo. Oh? Kasano na roasting mo dapat. Sukatam ka no ba, deng? Wow. Ngayon titatak na dito G-Shock. G-Shock, may naatapat. Nangina dato G-Shock mo. Makapasyak mo dati. Hinangititad mo kanya na nagjuwa kayo. Na? Hinangititad mo kanya na nagjuwa. Titulo at ibay ko daga. Wow, mayaman. Makanta isulbong mo, wino sika man isulbong. Sige. Nga dita! Ta. Gusto kayo mo lagjuan ba din? Damat kayo mo, hindi ka bang banagam, nagbakla ka mo. Buwan damo pa, damo karanasan ti bakla. Hindi kasi ako, Namimas ti bakla, nakipkipal. Ayaw mo ng bakla. Napudpudot pa iubot ti bakla, tungang. hindi kasi to be honest, Muna ka na. nagbakla ako. Nagbaklamot ka no isa na May karanasan. Yung ang kangapat kini nagmay kakatawamit to. Hindi ko nagbabain. Natin mo mga ibabain nga lakay. Pasardong awam ang bangko ti bayad ni. Siyempre, ang mga babain. Ini, video nga video. Pero cellphone na kami. Deserve. Awanan, nalubat ako. Pinakado kayo nga mitir. Walang kalamuan
Kung nga baro ka cellphone mo. Ayan, shout out kay ni Sir Joseph. Ayan, damdama i-shout out tayo live. Sayang Girl, pasardon ka nga pasardon. Kamaturugan, masapap kong punubigan. Baka si Kape mangling tayo bulong bayabas. So napayakit din, mangungurungur di man ho. Dato yun! Kiss me, kiss me. Ala ni matrasam data ni makurugdug ka. Pauyasan mo na darsam ani. Kiss me, kiss me. Kinalbiin na. Kiss me. Kita mo dyan lang ito. Kiss, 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 kiss. Kanon Kiss. Kaumot susong. Basta nagrigat sa amin. Sige kidin ka malpaso. Kiss lang mo tayo tibado. Yung tibado. Kasong datan. Tibado. Titing nga, nga datan timungay ko. Aguray ka. Ito nga tatang Ting nga darsam Jonathan. Til mo ka til mo. Kiss me, kiss me. Nitong na siya. Hold me, darling. Hold me. Ilang igid na ito. Di igid lang Nga ang mo ito, nada-asawa na dati suling ka babae. Di igid lang. Ang bibig, tatasawa na. Siyempre, tatasawa na. Sige mo na ni. Wow, tasawa. Namunawan sa ni Jonathan. Nga normal ka na, awang karga mga arakan. Buisit suling, dol-dol ukmut. Makan. Ayan, malpasan. Malpasan. Kiss mo na na eh. Wow! Palakpakan tayo manapo! Mas! Yeah, Ayan, thank you so much, Jonathan, for being a sport. Ayan, Uncle Nalpaso, nati-request mo. Ayan, singiro na nakano yung 500. Datoy. Ayan, sakbay tayo nga Nalpaso, Jonathan. At shout out ka Mampay Gentle Life tayo. Data dyan regalo me. Shoutout pala sa mga mga tropa dyan. Pang Red Horse. Shoutout tapos condolence lahat. Condolence po. Yes, once again, thank you so much, ating Jonathan. Mura, di pa inalpas. No, kurang lang Jonathan, day nga may sakis nga Red Horse. Well. No, dapat sayatan na umabay ka kinya, damdama ijay we. Ayan, thank you so much, ading. Pinaragsak mo, dagiti kabaryam. Ayan, Yes. shout out mo kinibakot na. Ingat ka palagi dyan. God bless you, ading. Ayan. Joke lang nga dyan, kung ako Ayan, kung mapagpaguntan ni Jonathan. Ayan. Complete tumlat pati allowance na nga binulan, we. Ayan, tatahatin ko ang mga bayad ko regalo mi kinya Ayan, ka talaga mangmangtod kami apo iti regalo, basi nga regalo nga gapo iti suling taos banti amin nga maud audience mi. Yes. Tanagunod mente. 544,000 followers. Kasama tapo nga dan apo iti 48,000 iti may sa apo nga page ti Soleng. Ayan, salamat Ayan, po. thank you so much, ading. Kan ading ko Itang arudong. Intan. Wow. Ay naman kahit umikat. Ay, goodbye kiss kayo ba? Ano goodbye kiss? Bye-bye. Goodbye kiss. Matan, gagunguna naman tali magasod. Goodbye kiss. Ayan, thank you so much. Dumakil mo to. Wala na, butog di ba din? Pangay limtag mo to. Tatamata na ako, ini-send miningin. Ayan, dato yun apo, pagbigyan ta kayo, tanahan kayo apo nga, bumunog ko kada kami. Ayan, dato yun matan, itilasit miningin na, kan-kansyon kasalsala na tating mabuya tayo apo. Ta, ne, nagato tibugkaw apo.